what's up mga boss? So, welcome back to our channel. For today's video, mag-install tayo ng bar end mirror ng MT-07. So, papalitan na natin yung stock na sobrang laki. Pag napalitan natin ito guys, maporma na yung MT-07 natin. Remind ko lang kayo guys, bago kayo mag-jump sa installation, pag bumili kayo ng bar end mirror na kagaya nito, nabibili lang to sa AliExpress. Pag nasa Pilipinas ka, Lazada or Shopee, pwede kayong makabili nito. Pero normally guys, ang kasama niyang bar end is ganito. So, nung binili ko to, itrinay ko siyang ikabit sa MT-07 ko. And then, ang problema, hindi kasya yung bolt niya. Maliit siya. Kasi, guys, sa mga hindi pa nakakaalam, yung bar end ng MT-07 is ganito. Ito yung stock niya, guys. So, trinay ko rin tong gamitin. Pero ang problema, walang stopper. And then, masyadong mahigpit siya. Hindi mo pwedeng magalaw yung throttle. So, ito rin. Hindi na rin to kailangan. So, bumili rin ako ng panibagong bar end. This one, this is made for MT-07 talaga. Meron din silang for MT-09. And, almost the same sila. Yung length nila, saka yung bolt, pareho din. Ang pagkakaiba lang nila is meron tong space para pagkabitan ng clamp. Kagaya nito guys. So ayan. So, ganyan yung magiging itsura niya pag kinabit mo siya. Kaya napakasimple lang nito guys ikabit. Para rin lang stock yung ginamit mo. Pasok mo lang siya sa butas ng handlebar. And then that's it. So yun guys, pakita ko lang sa inyo yung paano to install. Para may idea rin kayo. Alright, what's up mga boss? So install na nga natin yung bar end natin. So hanap tayo ng magandang pwesto. Guys, ito yung sa stock. And then ito yung kasama ng ng bar end mirror na pinili ko. So makikita nyo, hindi siya fit. Okay, so pumapasok nyo na yung bar end. Screw nyo lang. Huwag nyo masyado munang hipitan kasi para ma-adjust nyo mamaya kung anong angle nyo gusto. Then saka natin ito higpitan muna natin yung bar end. So ito guys yung kailangan allen. Hindi ko alam ang size nito guys, sorry pero ito yung pinakamalaki yata Okay, ready na siya. Saka natin i-adjust ngayon. Kita sa likod. Kapanibago kasi late. Malaki yung stock. So pero okay na okay. Forma. Ito pa lang yan. Isa pa lang. So tara, higpitan na natin siya. Nahingal ako guys kasi ang lamig. Ang lamig dito. Sobrang lamig. Mga siguro mga 2 degrees. Pero may araw naman. So kahit pa paano yung lamig nami-minimize. Huwag nyo masyado tong sobrang higpit kasi naloloster dyan kasi minum lang yan. Tamang higpit lang kasi bilang-bilangin para hindi siya gagalaw-galaw. Kabit na naman natin yung isa. Okay guys, tinatanggal na natin yung stock na bar end niya. So mga boss, napakadali lang niya ikabit. Astig tong nabili nating bar end. Napakadali ikabit. So kaya lang natin dito sa kabila. Sinisipon-sipon pa ako guys, pasensya na kayo. Sobrang lamig talaga dito. Kulubot na yung ko. Ano ito? Higpitan natin. So, kakaibang to, installation. Sa tabing lake tayo. Para naman habang nanonood kayo maganda yung view. Ito natin. Ito yung sinasabi ko, dapat magagalaw mo Pag yung stock sa sobrang liit mong space niya, hindi mo pwedeng gamitin talaga, hindi gagalaw. Try muna natin kung
Pasok ba siya? Okay mga boss, so kinat natin yung video natin doon dahil dito. Okay mga boss, so natanggal ko na yung stock side mirror natin dyan, pero ito nagkakaroon na akong problema, tikas. So pumili rin tayo ng plug hole natin dito para hindi siya ma-stuck ng tubig kapag umulan. Sukat naman siya. Okay. Isa pa tayo. So, hindi ko pa makakabit guys. Sorry. So, ayan. Yun muna. And ganyan texture niya kapag nakabarend. Gusto kong try sana medyo sa baba yung yung barend. Parang MT-15 ko kaso. Parang hindi ko masyadong makikita yung nasa likod ko. So, try lang muna natin ganyan. Subukan natin yung susunod.